Nag-iikot-ikot ako sa loob. May nakita akong ano rito. Cafe. Matry nga natin. Sulok to ah. Ayos, solve dito. Best coffee. Ang ganda nung ano, pwesto. Ganda ng lugar, sarap nung kape. Yun, good morning mga kapot-pot. Walaan nyo kung nasan ako. Hi! As usual, nandito tayo sa UP. Master, good morning. 1-0. Isang kapot. Pangalawa na yan pala. 2-0 kanina, hindi pa ako nag-vlog eh. Pero pagbaba ko pa lang ng sasakyan, meron tayong nakilala kapot-pot. Dave ulit pangalan. Nung nakaraan dito, yung kapot-pot nating staff dyan sa Film Center, Dave 10. Kanina may lumapit Dave 10. Dalawang kapot-pot tayo today. Lagi tayo may nakikita rito sa UP. Okay, favorite alley. Waka rin tayo dito. Sana puno na agad ng sasakyan eh. Dahil kung dumadaan dito, pag walang sasakyan dito, ang ganda nito. Gamit natin yung Bickerton na folding bike. 14-inch yung wheel nito. Available to sa Sarap Mag Bike Shop. Message nyo lang yung page namin, Sarap Mag Bike Shop sa Facebook. Wala. Yun, i-reduce ka. Nag-reduce ako ng 1. Okay, academic oval lang muna tayo. Mamaya na tayo lumabas-labas ng konti. Warm up muna. Maraming tao ngayon, Sabado kasi. Lalo bukas, sigurado, Sunday. Sabado ngayon. Malamang, Sunday bukas. Magugulat tayo kapag Friday bukas, tapos Sabado ngayon. Diyan pa yung boses ko, kakagising ko lang eh. Actually, late nga ako nagising. Nagising ako ng 4 AM. Tapos, dapat babangon na ako, nakatulog pa ulit ako. Nakabangon ako, 6 na. Yeah. Ang tao. Nakakita na ako ng karyoka. Nagutom tuloy agad ako. Sarap mag-bike. Pala pinagkakaabalahan ko nung kahapon ay kagabi. Ginagawa ko yung full band version ng Sarap Mag-Bike na kanta. Kung gusto niyo marinig yung Sarap Mag-Bike, available sa Spotify, kaya lang acoustic version lang yun. Isip ko bakit nga ba hindi ko yun ang inunang ni-record. Nainis daw siya. Daming tao.
Nakakain na nga muna agad. Gutom na agad ako eh. Tatakbo na may konting cramps. Ate, pabili. Ano sa inyo, sir? Karyoka pa rin. Ha? Ayun na? Kayo nag-ano nga ulit yan. Kayo yun. Oo. Nakaubos ka nun? Ano sa inyo? Karyoka. Balik pa? Di na, dito lang. Hey, teka. Nakaubos ka ng isang araw, te? Oo na. Ba't parang mas konti dala mo ngayon? Ano, inuna muna ito kasi unti pala na loto nila. Ah. Mag-loto na lang sila uli yung inuna muna yung Hindi na plastic, sir. Hindi na, kakainin ko na dito. Gutom na ako eh. Thank you. Nasaan yung kasama mo si ate? Ha? Di ba na yung... Anong ginagawa nyo? Nagbabike lang? Hindi kayo nagka-jogging? Hindi. Bike lang. Hmm. Marami sa kahapon yata. Marami ngayon. Nandito kayo kahapon, sir? Hmm. Patikot tayo. Konti lang kahapon. Maaga. Ganitong oras. Wala ka kahapon dito? Dito, parang hindi kayo dumaan. Hindi ko na kayo. Ngayon ko lang kayo nakita. Akala ko yung ko na sa Ayos na, solve na tayo sa Karyoka. May kapot-pot tayo rito. Master, morning. Picture ha? Ay, tara. Oh, plus 2 kapot-pot. Ba, ilan na? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima kapot-pot. 5-0. Meron isa kanina eh. Pagkatas kumain ng Karyoka, kaya lang di naka-on yung camera. Kalima na. Ito lang mahirap pag Sabado. Kasi bukas pa yung academic oval para sa mga sasakyan eh. Marami nang dagsa ng tao noon pag Sabado. Kaya minsan medyo masikip. Pagka naman Sunday, sarado yung academic oval, bawal ang sasakyan dito. Kasi mas marami talaga. Bukas, dito ba ako bukas? Ay, gusto ko mag-Ayala Car Free Sunday. Kasi nung nakaraan, di ako natuloy eh. Makapag-bike sa Ayala bukas. Kitang-kita yung kapal ng tao dito. Medyo mataas kasi itong part ng academic oval na ito eh, palusong ito. Tsaka di ka magugutom pala rito. Napakarami nagtitinda sa paligid.
Hinto dito kapag may stoplight. Laki ng ano yun. Ganda ng bike nyo, no? Classic. Pati yung pannier niya eh. Ganda, leather. Okay, punta tayo. Ikot sa labas. Yung malayong ruta. Nag-iikot-ikot ako sa loob. May nakita akong ano rito. Cafe. Matry nga natin. Sulok to ah. Ayun oh. Yes po. Misis ang ano, cafe latte. Ano to? Close po. Ano siya, donut din? Yes po.
Ano Ice yung... po yun, sir, hot. Hot. Ano yung floss niya sa ibabaw? Pork po. Pork. Tsaka isa yan. Kape latte. Sweeten po yung kape latte. Konti lang. Ano bang sugar nyo? Sugar syrup po. Wala anong... Ice blender rin. Pwede sa gilid muna. Sa side muna yung ano, muna ihalo. Saka floss din po. 175. Sige po. Tama. Sol, grabe, sarap dito. Ganda pati ng lugar. Pakatahimik. Ito na, paborito kong tambayan ngayon. Dito na ako palagi pupunta pag gusto ko tumambay. Ayos, Sol dito. Best coffee. Ang ganda nung pwesto. Ganda ng lugar, sarap nung kape. Isa sa mga masasarap na kape na tikman ko. Tapos yung donut nila na may floss sa ibabaw. Ang sarap. Grabe, favorite. Dun yun sa likod ng NICS, National Institute of Geological Sciences. Buti pumunta ako rito. Pupunta ako sa mga sulok-sulok eh. Uy, may kapot-pot tayo dun, no? Nakasarap mag-bike t-shirt pa. Ayos. Kanina pa kayo? Boss, kamusta ka, boss? Ayos naman. Balik tayo sa phone camera. Naglolo ko na naman yung GoPro ko. Bad trip talaga, oh. Nagre-repairing file na naman siya after mga 5 seconds na nagka-capture. Minsan nga 3 seconds lang eh, tapos repairing file na. Nireview ko yung mga footage kanina, daming putol. Sayang.
Balik na tayo sa ano, Academic Oval. Ang hirap pa naman mag-vlog pag phone camera. Daming kasuhan dun eh. Okay, alas 9 na. Ano na tayo? Pack up na tayo. Ayos din, solve din sa bagong discovery natin. Best coffee, sarap. At bago natin tapusin yung vlog natin, may mga nagtatanong, hindi ko raw binabanggit yung matandang kasabihan. Sa mga bago sa channel, ang matandang kasabihan, dati layo kong binabanggit din, kasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Yun, no? Kasama natin, Mark Arthur. Woo! Grabe. Ibang klase to. May pinaghahanda ang malupit-lupit na naman tong kaibigan natin na to. Ganda ng jersey oh. Oo, yes. Sarap mag-bike. Si Mark Arthur, kung hindi nyo pa nakikita sa YouTube to, nako, mamaw to. Ito yung kinukwento ko sa nakaraang vlog ko, yung mga ibang klase ng mga one shot ngayon eh. One shot Bicol, one shot Apari. Yan, Mark Arthur ang kumakana ng mga ganyan-ganyan. Tapos ngayon mukhang mag-ano to. Magdadagdag ng ano. Bukas, mag-one shot Bicol. One shot Baguio kami ni Chef. Aba, talaga? Oo. Ayos good luck, ingat. Grabe. Okay, hinihingal na ako.